Bato na ka, hindi maglumpat. Guwapagi kuya. Hello, good morning. Ang diskarte ngayon sa buhay, hindi pa ganda-ganda. Pasarap-sarap, pamayaman-mayaman. Yung diskarte at labanan ng buhay ngayon, pasayahan. Pasayahan ng pamilya. Yes, thank you so much po sa mga nag-Gcash. Maraming salamat po sa mga nag-Gcash. Huwag mo nang tanggalin yan. Gusto ko parang nasasaktan ako. Tingnan, charot. Wala pa si Mana Santa, nag-antos na ko. No, thank you so much sa mga nag-Gcash, sa mga nag-send ng star. Dahil sa inyo, mayroon tayong fruits. Screenshot. Screenshot. Kuha itong langka na kayo screenshot. Kuha na yun, di puta ba copyright? Langka na, kuha ng langka. Screenshot to para gawin yung pang-post sa inyong mga wall. Ang probinsya na guwapa. Langka na dole ni Drew. Tapos magluluto ako ng ginataang papaya na may kasamang real talk. Screenshot! Yun, sa mga mahinang nila lang na hindi naka-screenshot. Better luck next time, kakapoy. Guys, good morning. Ako po si Erika Imbang, naniniwala po ako sa kasabihan, no? Sa panahon ngayon, hindi po pamayaman-mayaman. Paganda-ganda. Ang labanan ngayon, pasayahan ng pamilya. Ano mo yung ganda? Fresh, kung hindi masaya at hindi masaya ang pamilya mo. Hello, good morning, Mang. Guwapa ka na gid. Thank you so much. Salamat sa takway nga. Ini niya kabay pa. Hindi ako magpalangatol. Mga bilat ibay ka mo. Nga ginhala nyo kuya kasugo-sugo. Nga ma-props ko sini nga do kagaga sa ako ng tawon. No, ang hirap maghanap ng pira. Kaya wag nyo ako yung husgahan. Bakit ako'y gumaganito? Dahil aning isa kapinggan ang lamisa nga gamay, bro. Kayong bahay ko inayos ko na yan para makapagluto ako yan. Magluluto ako yung ginataan, bumili ako ng gata ang aga-aga. Good morning, shoutout na sa inyo tanan nga nagalantaw subong. Magluluto ako ng ayan po. Do tanan-tanan niya, props, ginaubra ko na para mabuhi lang ko. Kakapay! Nainit, naging ko yan sa mga... Kuha itong mga kapayas, tapalan, kayo maluto ko yan. May gata na ko ni guys. Pure organic na gata mula sa coco melon. Charito. Coco na melon pa. Good morning. Papaya. Lagyan natin ng gata ang papaya. Ang lugiti. Ay, butang suway ko kabalo. So, ang labanan sa bong, kung sino may utang, siya pa yung matapang. Nga isog kagidaw. Gawin niya bakod. Ang labanan niya kung sino magaling mang scam, siya yung panalo. Okay, ipaglaban niyo yung mga kasamaan niyo, mga demonyo. Paglaban nyo yung kung saan kayo hanggan. Kung saan aabot ang inyong mga kasamaan. Kayo ang magwawagi. Mind takway? No. Ne-restore. Kakapoy, mabalaga sa obra ko, gaabi nyo lang. Hindi po basta-basta ang buhay ng mga bakla tulad. Doling tapala na kagkutsilyo na para hindi ko magsinggit. Kakapoy, bro, magsinggit taos na ko. Thank you na. Love you. Muna magsugo ka mo yung iinto-into nyo na iya. Tama, pasayahan, Charlie Tango. Yes. So, maluto. Kuya, dahil lagi natawag ko na share na ni. I-share nyo, paki-share. Wala naman kayo mga sharer. Vads. Mga inta ka mo. Wala ka mo nag-share do mga gwapagi ka mo. Maglaban nyo yung mga kasamaan nyo, mga demonyo. Mayroon na may sharer. Vads na kuya. Ako na mismo nag-share ng aking video kasi daw hindi man ka mapuslan. Korek iri ka damo manog, utang, wala gabayad, nyo sila pag-isog ng mga kabalan. Mga lampinyasan, andaman nyo lang ha, tandaan nyo gidna. Samtang buhi ko, hindi ka mo kapahuway, so shoutout sa akon. Daw ka mo pa yung isog, kayo pa yung matapang Pang paras-paso, tagi ka mo karo kakapahayas karan. Balalayan! Kita yung kasi buno ko rin ko sa inyo.
Ang Gcash kay tukbil-tukbilan, yung manda kay para minubakal ko prutas kag mga utan. Hello, hindi po ako galit ha. Ganyan lang po talaga yung expression ka. Ganito kami ng mga Bisaya, day. Kailangan mag-props. Kakatol, di ba na? Ginagwanta ko lang. Katok-katok ba? Akong nalang ng takway. No, di kuya. Akong manigani. Aluto, kaya kuhan kapayas nga, ginataan. Nabutaan ko hipon. Ang buhay ngayon, padiskarte, pagandagan, hindi na uso paganda-ganda, hindi na uso pasarap-sarap, kasi kung pasarap-sarap pa lang ang nabasihan natin, sana yung kaibigan kong sex worker, may forever, na hanggang ngayon, nangangapa din. Hindi po uso dito marunong ka mag-deep throat, hindi uso ngayon yung kailangan maganda, sexy, namumulaklak ka ng glutathione. No. Ang uso ngayon is pasayahan. No? Pakomportable at happy na pamilya. Oh, makukuha nyo ba yan? Hindi, di ba? Depende po sa acceptance nyo, depende po sa inyong komportable. May mga tao nakatira sa ilalim ng tulay, happy. May mga tao nakatira sa tuktok ng bundok, ayaw istorbuhin, kahit magic sarap, wala, pero happy. May mga taong never nakatikim ng ice cream, pero masaya, naging komportable, naging masaya, naging happy. May mga tao na sa kanila na anim ang sasakyan. Tapos ang sinasakay, hindi naman original na asawa, puro kabit, charot. Do mga into balahaw, do mga gupag-wapagid. Mga kabanga baho man sakang. Gasan ko, ani kinukakatol niya, karon niya. Sandali lang ha. Ano? Me, myself, and I. Life is short, no? Gawin nating masaya kahit mahirap lang tayo, dapat maging masaya tayo. Kabudlay mga buhi nga kung ikaw lang di isa, talaga. Kabudlay yun. Paano nito? Sige lang kayo pang-anuhon talaga karon. Maluto kayo ginataan niya kapayas. Gataan ko kapayas kaya para daw mag-andar-andar man utok ko gamay. Good morning guys, no? Correct dyan. Oh, may mga tao namang umaapaw ang kayamanan, di naman marunong mag-share ng blessing. Doon sa mga bilatkahang ng mga animal. May mga tao naman, no? Mahilig lang talaga magpasosyal, wala naman. Inaasa lang pala sa kaibigan. Dapat maging generous kayo, maging sosyal kayo, galing sa inyo. Hindi yung sosyal at saka sosyal kayo, mayaman kayo tingnan, sa kapitbahay nyo pala at sa kaibigan nyo pala property. Duh. Oo. Sabi ko nga sa inyo, ako ya, okay na kuya. Gai ko takwa, hindi kuya panitan ko pa niya karon. Happy lang ko madam. Knock rock. Namit ang takway ba ako na bi? Balakal ka mo to sa lahat ng tinda, kitag 30 man lang ni balang isa kabugkos. Namit pang ginya kaon takway, kung makaon ka na, pero kung ikaw pa mangwa, kung ikaw pa mamanit, daw ka namin manhikog, no? Sarap din minsan magpakamatay kung ikaw pa kukuha nito. Yan po, yan, Gisa wants to be in your video. Good morning, Gisa. Patricia Morino is watching. Morino. Ang importante damo, lalaki sa kabuhi naton, yes, no? Yun, Gregory Matumbakal. Ang lalaki kasi, nandyan lang yan, Gregory. Hindi sila makapagpasaya sa atin habang buhay. Minsan ang lalaki na yan, kaya tayo nagiging masipag, kaya tayo nagkakaroon ng mga goals sa life na dahil sa inspirasyon natin sila. Kaya kinami magiging tuslok, buli. Ako niya gaunay, ito yung punta. Toho. Nan. Atos ding-ding, Ali na tuman. Nan, atos to pa di Albi, nan. Gapilit lang na sa ko nag-abot ko yun, daso ko lang ibuli ko, char. Hello, correct, kidya. Kinahanglan happy, always happy, because happy, no? Hindi natin kailangan ngayon, hindi na kailangan padamihin ang pera mo. Kasi wala na. Kasi kung magmilyonarya ka, marami pong milyonarya. Marami ka kompetensya sa black market. Ang labanan ngayon, no? Kasiyahan, pagmamahalan at pasayang pamilya. Kasi hindi natin alam bukas ngayon, pakalawa wala ka na. Amo ginahambal ko sa inyo. Hinugay ka mo yung kasinupladada nga sa mga bilatkahang ka mo yung kay base maigo ka mo yung kakilat. Madam, natutuwa po ako sa iyo. Ang tanong, matuwa ako sa iyo? Oo, pag pinindot mo yung star dyan, matuwa ako sa iyo dahil. Thank you so much. Good morning. Amo na ko, Tisa, lipay ka mo sa ako. Ako yan lipay sa inyo. Do hindi makamukha lang mag-share da.
obligasyon nyo lang mag-share lang sa video ko. Amo lang ginapangayo ko. Kung ginapangayo ko sa mga Pasko, biskan hindi na lang ko yung pagregaluhan sa mga kung ano-ano. Paputi alam mo lang sa kangko kag ilok ko. Kaya malipay na lang ko na. Maraming regalo, check. May boyfriend, check. Pero ang singit, sobrang itim. Model ng kalaha. Shout out yan sa sobrang maraming natanggap na regalo. Pero ang itim-itim ng kilikili at ang itim-itim ng singit. Itom-itom sakang ayang buhot sa inyo. Huya-huya lang. Pwede kang mamodel sa kalaha. Hello, good morning. Labay-labay na yaton nga kay maluto ko ya. Purpose ko diya maluto ang madada. So, pinagusto lang makababa nyo man kung sa ano. Marites, buhay ka pa na. Naalauso ni Marites man. Hello, condolence. Kaya kinanay Carmen nga napatay nga amiga ko. Nga isa ka manuglimpyo sa kasilya sa morsya. At the same time, kapang hilot, kapang massage, diskarte man sa pangabuhi. Para may madala puli, no? So, nason nga mga inadlaw, malive ko to sa iya. Buligan to siya, no? Ang ihatag nyo, ihatag taman sa iya. Kay kaluoy sa tigulang, ang akon masa. Ang manghihilot ko po nga si Chay Carmen. Every time na mag-vlog po ako, nabalian po ako sa kanya po ako nagpapahilot, nagpahuway na. Muna ganyang balta. Mayong aga, Madam Erica. Kanami isang takway. Oo. Question me, answer me, I answer you. Ask me anything. If you have a question, I answer you in a proper. Tama ba in the proper? Proper sang morsya dito takita na. Hello, mangkot ka mo da. Hindi nyo ko pagpaagi sa mga kuan nyo da ha. Gainit bala ulo ko sa mong wala ko bala ka score gab zero ko bala. Okay. Tuod zero ko yun. Kapoy bala kong zero kaga luga katol bala hulita mo hindi mo sila ang kakatol lang. Do ara lang saya pero wala lang gidya eh. San o pa kaya matukbilan man? Tao man ko bala kami balatyagon ka. Sana pa ako makatilaw sa presa ibang nga agi man nga kada gabi do makascore ako do talagsa lang ko yung makatilaw dahil lagi nakagasan ko lang. Wait a moment kasi kukuha ako ng sangka para pang pangluto. Doon lang tayo sa kusina, oy. Hello, good morning. Turuan ko pa kayo ng ginataang, ano ang tawag nito? Ginataang papaya. Para may sanag lang. Ang ini nga programa ginadala sa inyo sa ginataan nga kapayas. Tapos maluto, tapos ang pamahaw. Nakatawa kami tinigang patana ka. Natawa kami tinigang pa kay Masik or makaon. Wala kanon mamahaw hindi ko yan. Ini. Wala ng hipon sa rep, ilakot na ng hipon. Yung binili ko kahapong hipon, lagay natin dito. Para maging masarap. Good morning, pakishare po. Luto tayong ginataang. Ginataang papaya na may hipon. Oo, hindi lang kayo puro bikat ka ang alam nyo. Puro lang ungol at puro lang panglait, puro lang hanap buhay para yumaman. No, dapat diskarte sa buhay. Maging masaya, maging komportable at magiging makontento sa lahat ng bagay. Ang taong
Hindi na ako kontento, hindi magiging masaya habang buhay. Masayo na ang lahat, hindi ka pa nakontento. So ang unang gawin natin, hugasan na maigi ang papaya, tagalin ng mga muri-muri, kagyatan. Gataan natin ang papaya. Oo, sa mga walang ulam dyan sa probinsya, ang hirap na nga kayo, wala na nga kayo inabot, hindi na nga kayo inabot ng sistemang bagay-bagay, hindi pa kayo madiskarte. Kung hindi kayo inabot ng sistemang bagay-bagay at wala na kayo, dapat madiskarte kayo. Hindi kayo wala na kamong kwarta, aasa na lang kayo kung anong dala ng mga mister nyo. Dala ka mister nyo, itlog man dapot puli. Tapos nagalat ka mo kabalalata. Wala ka mo sa sustansya. Sura ka bata nyo, nagupi nga lata nga iya sa karse. Kailangan kasi pag buntis ka at gumagawa kayo ng bata, masustansya ang kinakain mo. Hindi yung kaon ka binuro, kaon ka uga, kaon ka ginamos, kinabal. Pagwa sa bata mo, suraya daw, lupoy. Kay mga tamaran ka mo. Naghalay na kamo inyo, yung kabili ka, na bilong hapon, kamo so, pag pamangkot ko nung sudan, wala, mga gaga, ay ambot, doon ka na ilang pusan, ka batuloy. O, amo na, ho, Manggataan mo ni siya. Hindi kayo naghalay ka mo nakahulat sa bana nyo kung anong dala nila. Tapos, pamangkot sila sudaan mo ga, malo wala. Kundi nagkapungulay ka mo adobis ka alas 6 sa gabi eh. Ako bala na ako. Kulang na po sa akin asawa, madam. Pagluto po wala na talagang tatalo sa... Hello! Ang ubo! Hapon na, meet girl. Ang ano. Kanto ka mo dito sa may Primera Parada. Invite nyo ko kung gusto nyo makipagkita sa akin. Erika, gusto kitang makita. Punta, doon kayo sa Primera Parada. Susunod ako kasi malapit dito sa amin. Hindi na ako tumatanggap ng bisita sa bahay kasi nawawalan ako ng privacy. Ang bahay ko ang liit-liit. So ginagawa ko, doon na lang po ako nakipag-meet up sa Primera Parada. Kasi exclusive na, ang ganda pa ng hangin. Sa may Pandanon na siya nga area. More siya Negros Occidental. Kay kung diri sa balay ko galinapta ang panty. Isa wala pa ko kapang limpyo ka CR, mahuya man ta nga papukuon ang imo bisita sa basen mo ganitong ito. Ay, ambot lain gid ya. Ang hirap kasi pag wala kang katulong, ay ako ng katulong dito dai. Timba nga chismosa, ba. Mayo na ako makakas advance. Kung maghatag ka bonus, lipay-lipay. Pagka January, hulma niya naman ka. Kung di ka kapahulam sa ila, lain ka na. Kaya man, wala man sila yung panigana para sa ila pamilya. Daw ina pa lang nagkuha kay timbang para sa guron mo sila yung bilong nga pamilya. At kung di mo yung matagaan, damo na sila yung itsos, nagdamo na sila yung chismis sa imo. Do sala ka mga tao sa panawa nila, mga yawa sila. This is a pure or a diputan. This is a pure organic na mga sakang-sakang na mga ano, kanakot. Papaya na may gata. Lagyan, pap. Sa Ilocano to nang galing ng mga luto. Iloon ako nang luto sa mga kaibigan ko Ilocano. Ano, Pampangan. Imit namin, tibalaga. Luya. Papaya na may luya. Ipantis ang sibuyas. Hello! Manood kayo dito sa hindi marunong magluto, pero marunong manloko. Ang iba niya ayod, lagi nila balaan nila ya, tutuod. Pagdating sa posisyon, ang galing-galing, marunong mag-wheelbarrow, dog style. Kung umungol, mukhang Koreana, mukhang pusa. Bao, Diyos ko, sa luto, tinapa na, batok pa. Ano nito mga gagagaga ni ma? Lalagay puro pamana, wala may namangaan sa pangabuhi. Nagpuro pamana, wala namangaan sa pangabuhi. Brika ka lang na balaan niya.
Pati sudaan niya yung pagkaon. Isalig pa sa ugangan nila. Na. Lagyan ng hipon. Hipon. Do pareho sa itsura kamiga ko. Ay unon mong lawas. Ihaboy mo kaya nga ulo. Kuwan. Yung matay daw kalain. Tapos ang gata din na to. Ugaon tang gata. Ugaon tang gata para daw giti. Hirap, no? Ang liit kasi ng kusina ko, dahil. Kabudlay. Yung unang gata, ipipiga natin dito at saka ibukod. Tapos yung pangalawang gata, yun ang ilaga natin. May maginiyang gata. Kung fresh na niyog, galing bundok. Ay, sarap-sarap. Discard, kailang yun ang kailangan. Lagyan natin ng asin, bitsin lang yan. Okay na yan. Huwag kayong arte-arte na hindi kayo marunong magluto. Pero ang anak nyo, 3 na. Ano yung pinaglalaban nyo para tingnan na kayo yung OE? Kamu ang intak, hindi ka mo kabalo magluto. Baw, ambot. Pero perte pa bikaon. Yung iba proud pa talaga na hindi marunong magluto. Hindi ko yung bala marunong magluto. Dahil akala mo kung ipinanganak sa Birmingham Palace, gagaya. Hindi ko yung kabalo magluto. Dahil wala mo si nanay nagaluto sa balay. Ulo mo. Pinakdong ulo mo ka frying pan. Hindi kay si nanay ko yung galuto sa balay. Tani palabahan mo pag inapanti mo kay nanay mo. Si nanay ginayang nagapangamot. Tani pagbika mo gipa-uyatan mo pa ilang duwa mo kasakang kay nanay mo. 3 na bata mo, hindi ka ba magluto? Ulo mo. Paano yan? Nagbasa ang sakang mo kung hindi kaya kabalo magluto. Dapat kung kabalo ka magpabasa, kabalo ka magluto. So ibubukod natin yung unang gata. Tapos yung pangalawang gata, yan ang ipanglaga. Sa pagpatamang tubig, gusto ko ito kamalamala. So ayan guys, isabaw na natin ito. Ipakaon ko pala sa pato, huwag manok ng mga ano. Doon ipakaon mo sa pato ang mga ano doon. Ang isang lubi ni pala. Kayo bis ka muna ng mga pato na may mga balatsagon, mga gaga na nila. Para butang na sa kwan. Kaya yung butang mo na sa sulod. Tusok na naman ito. Buglay sa mga buhi ko para mag-isa. Sana nagkaroon na. Next item is ilalaga na natin ang ating ginataang papaya with love. Lagyan ng asin. Asin namon jutay nga mabakal takaw ng asin. Tapos pagkatapos niyan, magmalamala na sa karon nga buribudan ko na sa karon sa ginatawag nga ano. Buribudan ko sa ginatawag nga ano naman. Buribuda. Wala man gitubod ang bitsin man. Buribudan ko na sa karon sang balunggay. At saka ang finished product po, lagyan natin ng malunggay. Yun. Tapos maprito tayo ng boneless bangos. Ay, may paksiyo pa pala dito na natira o kagabi. So balikan po natin after 47 years.
ang ating niluluto. Balik muna tayo dito sa ating Hokage mobs. Good morning, guys. Hi. Ayan po. Diyos ko, ang buhay ko dito. Yan kung hindi ko yung makibaka, wala din ko yung aasahan. Oh, buti pa kayo dyan. May mga katulong kayo, kuya. So, hintayin na natin. Ito yung mga prutas ko mamaya. Marco pa, Dalagita at saka Guyabano, thank you so much sa mga nag-sponsor sa akin kahapon sa GCash na nagpadala. Yung problema ko na lang po, condenser at saka electric pan na lang kasi simot tayo sa budget, no? Animos ko dyan, ba? Maaw na yun. Ang gasa ko tapos. Tara, kung ito na lisa din na liban. Aray kami, di bag ulang. Hindi na tara, ito na sa lamisa, wala rin. Arat da. Ano yan, kita ko na eh. Ariel. Ready? Hello. Hindi ko mamahaw. Kukulik-kulik ko lang. So, magpapag-games na naman tayo or hindi na. Madali na naman maluto yun. Mga kao ka pa bonus bango. So, kung pinamalahanan. Hi po. Erika, ang Gcash mo wala na pin. Ara sa dalom ho, nakapin. Oo, nakapin po siya. Jerope Cortez, baka ka ipin na imo Gcash. Sa Morsha. Wala. Sila dito. Ano na siya ka klase admin, wala siya dita ya. Sige, cash out yun naman itong Gcash ko. Gcash mo pa rin daw. Hindi yung Gcash ko yan, no? Jerope Cortez Bakakaw. Kasi exceed po ako sa admin ko inilagay. So yan po, pinapa-cash out po ng admin ko yan. Binibili namin ng gulay. Ari kami Morsha bag ulang kami abot. Ang balasa para ano i-cash out. Okay, hindi man ni akon. Oo. Ang balasa, duwagi ka mo, kadalaka. Hello, manilihi ko, ano bala? Ako na kasaligan. Hindi na! Ikaw, Ged. Hulaton ko pa buwas. Gatong buwan, gagalan sila. Nga ko dalay ko, hindi ka gidya magihaw. Mapatay ka na sa may sunog, dra ka lang. Do, bisit ka. Hulaton mo, imo yung galinakta niyo. Ako lang na riyan, tanan ka pa nga budlay para sa lawas ko. Doon na namin, agay ko at timbang. Galing chismosa lang. Pero may masunod sa agi ko. Nakakay kayo mo yung nago na sagda niya nung panulay ka na. Yung lababo, laton pa nga magtulumpok na oh. Ito ang ginapan. Oh, say mo da. Tamaran ko maglalis sa imong buwisit ka. Takaan ko ako niya. May karan ka na kanilo o siya niya gamit yung ko. Tignan ka luto ka, di lang mo kukas mo. Hindi, ako yung pagkirasun eh ah. Tamaran ka din naton. Yung tubuhan mo ka, pinangaki ka pa. Maprito pa kuya kabulis bangos siya yan ngalay na ka piti-piti sa kapabangan yung spinning no. Ito pa po ito mga hipon ito sa ref. Hipon yung appraiser.
Hello, good morning. Isa na kami ng baga pangipigil. Nakapoy na nga daan sa braso. Hindi kayo mga ikaw mo na ito sa ibra nyo. Hindi ka pabukal pa kita sa ating mga ano. Kaya nagbitak ng buko nyo. Lakon, karoon, buwas, karoon. Ano siya magigo ang bangos. Bunting din na. Kapita ko timbang sing ma-apply sa akon. Hindi lang basa-ba. Hindi ba wala bangros. Okay. Isip mo isa. Kala mo matakot mo ako, no? Kailangan prito ka mga nag-shell ko yan. Ay, bangos ko. Puputok-putok. Kala mo matakot mo ako, no? Shell ko yan. Parang di matasikan mukha ko. Hello, shell ko yan. Pag nagluluto kayo, guys. Shield na, may towel pa ako saan dito total ang mantika. Ulbaan ko itong pisik-pisik ng bangros. Yung skin ko sisirain, sandali lang. Dugahulas. O yan. O sige, tumalsik ka na tumalsik. Wala ko yan abot sa imo. Hello! Jean, Baluyo, Tildo. Taklobe ang imo. Prito para hindi magtalsik ang bota. May fish out ko yun doon. Hindi ko yung mamu-amo na iyan. Sige, talsik na. Ito yung nag-block. Wala, ito yung nag-block na talsik mo yan. O sige, talsik pa. Ito yung shield mo ko yan. Yung mag-block ko sa iya, mag-talsik siya. May fish shield. Tundo. Mayong, nyaga tada. O, nyaga ka mo di sa akon. Tambok yung bangros. Tambok ito. Kami pa yung tanggulat. Abi, ano na. Dugay mo, bot mo sa baw yun. Ano yung kasabaw. Dapat ko malamala lang ito yun. Bukas linakga nga lang. Linakga naman ang iluluto. Kasi mayroon akong ano dito.
Ibay mo. Gusto na kasi hindi maluto siya. May kalayo niya kung siya. Ay, buto mo na ulang gata. So ngayon ibubuhos na natin yung pangalawang gata para maglapuyot. Kaya doon ginagutom. Naku ah. At alam ko mo pa namin na maluto. Ako mo mga japon. Tae mo na po yung guwaya. Tunatawad na yung bangkot sa mga watutanglad. Mga watutanglad dahil dahil ang git. Kabudlay sa kabuhi sa aldi. Tayin nyo ako dyan mga wat ko anay tanglad. So yun po yung tanglad ko doon sa aking farm. Yun. So doon ako pupunta. Manguha ako ng tanglad sa maisan. Doon banda yun. Ulit tanglad. Wato tanglad dito sa may punta ko. Pero hamon man batanon. Ilalagay ko yung tanglad kasi hirap ng buhay mo dito eh. Dapat ikaw ganyan mong gawin para sa kaganyan. Pwede ka. Hindi nga daw, salig-salig ka lang. Mami, kita ko may timbang. Kaya mo gawin ko ako timbang. Mabayad. Yan, gusto akong balay namin. Puli-puli lang siya. Pagkita ko timbang, tapos siya ang servisyo, ako puli lang siya. Bana na lang gina ako timbang, kulang sa kabuhi ko. Hindi mo ko gusto sa mga utod ko. Kaya kung kami eh. Layo man ko sa ila. Mami, umalaman ako na. When I see it to breathe, it'll be the day. That you will always be my home. Wala ka ba? Dugay maglapuyot sa mga mala.
Diba, ang kani puro hipon. Ay. Ay. Tikman ko sana, paano ako makatikim? May face shield pala. Hindi ko gagagi, di ba sa akin? Ilagyan natin ang hipon para mas masarap. Ito ka, kuwan gusto. Yala, kung hindi ko kasi ilaw. May issue na ako ba. Ngayong mawawala ka na, ikakasal ka na, iiwan akong isa. Dati ang pag-ibig mo ay akin lamang. May magkikaikan ako, nahid ko ako lababo, lumugon ko ganyan. Nahid ko ako balay. Balay mo ganyan nga ako, mga buhit, di ako lumag-isa. Nag-aalay ka ng reklamo. Lagyan natin yung malunggay para may green. Hapon pa itong malunggay. Hindi na pang hamros ko lang niya gaya. Ano mapatay kung doon may mga kwan-kwan ah. Lain na ako may taga ng gimpul. Ito malamahal, alam balaw na. Para masustansya. Ito magluto ng ginataang papaya. May malunggay. Yung panghamros na yung malunggay ga. General cleaning ko sa balay tapos. Mangos. Yan po, 5 minutes, 2 minutes na lang po pwede na tayo kumain. Hindi na to. Guys, good morning. Back to basic tayo. Kakain na tayo. Nagutom, nagikuya. May itlog pa ko na sinapaw sa kanin kagabi. Dimitri nyo. Ha? Ano? Reblaw? Hindi yung paginani mo. Good morning, nagutom na ko Ginit pang ulo ko, dapat sa gutom ko. Wala ako sa itsura ko.
Hello, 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 hello. Ready na po yung ating ulam. At ang ating pagkain ngayong araw na ito. At ang pagkain natin po ay hango po sa mga profesional na mga taong gumagawa nito sa mga bundok-bundok dahil. Ang bulis mga squat na. Ito na ko eh. Dito sa balay naman. Itlog ano na akong tatira. Salamat dahil nakakagpa-chest mo tayo na ako sa platito. Ay tayo guys, luto na yung ating ginataang papaya. Ginataang papaya na namit-namit. This is a finished product, ginataang papaya na may hipon. Ayan. Fresh from the farm, lapot-lapot, malapuyot. Kagaang piniritong boneless bangos. Yun. Kainin check na luto. Nanam. Nanam gid sayo ga. Malinam-nam. Dusak kang kananam. Oh, kau na. Sige ako. Nga. Boneless bangos. Boneless bangos na isaw-usaw dito, ha? Kau na nak. Boneless na bangos pa. Kain kayo. Ayan po, mampawanan ko ni guys pag mainit yung ulo kasi gutom ako niyan. Pwede rin yung papaya, gawin nyo. I-slice nyo, lagyan nyo ng sardinas. Sasawa, no? Hygiene Corpus, good morning. Lapit nga natin dito para mas makita natin at may shoutout natin. Nan. Luka kabalan. Hello! Nara nakatao na gid. Damo mo sa sawan, be. Bos, hindi pag ihapo yung mga pakis lang. Kung hindi maurot, kaya hindi kita na magmanggaranon. Amo yun ang hindi makapamanggaranon sa aton. Kung magbubo kita kapatis kag langgaw damo nga hindi ta maurot. Hello, Julie, Aran, pasensya ka na sa ano. Ano, madam? Huwag kang humingi na pasensya. Lahat po ng tao dito open po sa aking wall. Ano man ang mga
interest nila, yung iba tutulong, yung iba manglait, okay lang po yan. Basta, ang mindset ko po ngayon, maging masaya, busog. Wala ko yung labot sa mga tao, subong yung mga hilabtiray. Dahil ang ulam ko po, ginataang papaya lang naman at na may hipon at saka may malunggay. So wala na po akong pakialam. Importante busog ako iya. Hindi man diya po. Yung mga taong iba hindi mo naman ma-convert sa cash yan. Hindi mo ma-convert sa pagkain. Gamu akaon na ka. Hindi alam mag-inom tubig. Bala kung mag-ano ka magkao kay gabusog ka na. Yung ulam ko po yung kapapaya ka po na sinungkit ko. Nilagyan ko ng gata. Imo lang yung soft chance isda ko yung kulay. Kaya na ano ko, nag-lock magkaon kay John Blood ko daan. Ay, ano yan sayuti? Hindi, papaya po. Ito, oh. Kahapon yung papaya na sinungkit ko, in-slice ko, nilagyan ko ng gata at saka malunggay. Ayan, gulay siya. Kaunutan, bro. Ayan, bo, sa imo. Mantinira lang imo yung kaaginisa. Mga unta, mangan. Ako nagdidiskarte ng ulam ko dahil wala ko asahan dito, walang karinderya dito sa amin na anytime bibili ka. Malayo kami sa sinatawag na sibilisasyon. Nasa gitna po kami ng center of earth. Malapit po kami sa mga Kung dito ka maghintay ka lang na may magdala sa yung ulam, dahil wala. Mas malaki pang tsansa mo na matamaan ka ng kidlat. Kasi ang bahay namin nasa center of earth. Mga ganito na ulam ang kainin nyo. Damo bilin no, mo gining hindi kami ni magmanggaranon ga. Kayo damo bilin no. Itago, i-impon mo ni naka. Kay kauno i-imnon ko kay ano ka pa nakaron niyo. Hindi ka mo na manggaranon balag akong gilosi kan yung patis kag langgaw ga. Hi Rick, Gcash, Jero P. Cortez Bakakaw. Ayan po. Yung nasa pin at saka nasa comment yun pong Gcash ko pambili natin ng ulam mamayang gabi. Center of Earth talaga. Akala ko Mars. Yung Mars po malapit po yan sa Kwan Generic Pharmacy doon sa Mercury Drug Store. Tapos sa dulo po TGP. Tapos doon sa dulo Mercury Drug Store at saka 7-Eleven may kasama pang Monster Epic. John Love Lastly shout out. Princess Hannah Lia Galo shout out. Ayun po, video okay na po yung naramdaman. Ako pag gutom ako, bumabangis po ako na gusto kong pumatay ng tao. Kaya sabi ko nga sa inyo, ang maintenance ko talaga kain lang. Basta hindi lang ko yung paggutom, kaya lumang dumog ko na agad tutuod. Once kagakurog-kurog ng unod, kuya,
Tapos yun ang kagabi, wala ka ka-score nga daw gipasalay ka lang. Ay garami gid ay pagkaagay maoy ka tutuod. Dahil lagi bala. Pagkain ng mga prinsesa. This is a markupa. Oo. Markupa nga daw kanamit. Markupa po. Namit talaga. Andrew, you want eat markupa? Hindi ka. Diin doon apo ni nanay. Wala siya dito. Nakikita na ba kayo nito, ho? Markupa? Namin siya kay crispy-crispy. Ako nila binag-ilagay mo sa rep. Pukagpok. Hi, Ivy Lat. Ay, si Ivy pala, Ivy Lat. Kaon ka, day. Kundi sa Bargansya. Ara nga kung Gcash sa dalo mo nakapin nga kay Andro, gidya pangayuon mo. Wala sa'yo Gcash. Dagko balaga doon sing kamas. Pukagpok. Jeeper. Magbiray. Shoutout sa taga Kabangkalan. Hindi ko gusto may asin ka. Dito sa amin, ibang ano to, hybrid to dahil. Sa kabilog, lumalipong ka. Kain go. Ito lang, niya ko asin. Panilag mo lang bata, ah. Crunchy ba? Opo. Pag nilagay mo sa rep, doon sa baba lang, magiging crunchy pa siya. Lahat po ng prutas, gulay, pag inilagay mo po sa malamig o ibabad mo sa yellow, sobrang crunchy. Yan po ang sikreto sa mga hotel-hotel. Dumayabas na. Lumagaga ako sa kalamitan. Untat ako, maligo ko. Bye-bye. Thank you so much po sa mga natutong magluto ngayong araw na ito. Sa mga na-good vibes, sa mga marunong dumiskarte at alam kung paano mag-survive gamit ang mga gulay-gulay sa paligid. Di gaanong mahal pero sulit. Huwag lang puro tihaya, huwag lang puro ungol. Huwag lang puro pagmamahal, huwag lang puro dasal. Kailangan gumalaw-galaw. Hindi po pahaba-haba ng buhay, hindi po paganda-ganda, pamayaman-mayaman. Ang ipaglaban natin, pasayahan ng pamilya. Dahil bukas ngayon, baka wala ka na. So yun, dapat magmahala na lang. God bless sa inyong lahat. Ayun po. So abangan naman yung mga mamaya. Takway na mayawa naman kunik kakakagisga.